Hello mga kasanggat, mga kaps. Ayan, si Tagpi. Growing, growing older. Bulag, oh. For today's project natin mga kaps, papalitan natin ng makina. Itong ating Torq Bandsaw. Kasi 3/4 horsepower lang yung gamit nating makina, maliit. Tsaka medyo binibitin eh. Pagka 4 na yung tinitipak nung Bandsaw natin, mahina na. Ayan. Kaya pala, may pa-noodles ulit. Kaya yung mga unok. Yan o. Kahit mga higop po. Wow! Ito yung tinanggal natin mga kaps na makina sa ating Torq Bandsaw. Ayun, maliit lang siya eh. Kasi yan yung ano niya. Ayun, kung mapapansin nyo kasi 750 watts o katumbas siya ng 3/4 horsepower. Ito naman yung nabili nating makina na 2 horsepower electric motor. Yan, induction motor mga kaps, Yamada. So katulad din siya nung mga ginagamit nating makina ng table planer or yung jointer tsaka ng tistisan. Bali dalawang capacitor, isang start capacitor at tsaka run capacitor. Start nya is 400 microfarad, tapos yung running naman niya, running capacitor nya is 40 microfarad. Bali, inaasinta namin. Kailangan ibaba namin siya dito dahil hindi siya nakasentro. Ayan. 2 horsepower. Ang bili natin dito mga kaps is 6,000. Mabibili niyo siya ng 5,200 sa Dao, Pampanga. Hindi ko lang alam kung mas mura siya sa sa Raon. 5,200, 2 horsepower na alluminum. So lahat ng gamit natin yung dito sa jointer at saka sa tistisan, puro aluminum lang din yan. Medyo may kamahalan kasi yung copper ang laman ng ng induction motor, kaya ayan, budget lang talaga. Pero okay naman. For how many years na tayong gumagamit ng aluminum na induction motor or electric motor, wala naman nagiging problema. Welcome mga woodworkers at salamat sa muling pagbisita natin sa aking channel. Ayan, yung ating Torq Bandsaw. Papalitan natin ng makina. So dun sa mga bago pa lang sa woodworking, di naman kailangan talaga na meron na agad kayong Torq or Bandsaw, lalo sa mga DIY lang. Ito talagang kailangan kapag ang negosyo mo ay furniture, kasi sa mga dining table, dining set, lalo sa upuan, sa sandalan, kailangan mo talaga ng Bandsaw kasi medyo mahaba yung mo siya, i-curve cut mo. So kailangan talaga natin ng Bandsaw. So the reason why bakit natin pinapalitan yung makina, mahina yung dating nakakabit na 3/4 horsepower. So ngayon binilan nga natin siya ng 2 horsepower. Inaasinta lang natin siya ng maganda para kahit na maliit lang itong Bandsaw natin, pero malakas at saka hindi siya nabibitin. Dito kasi pag tinulakan mo ng medyo malakas, humihinto na siya. Ayan, bali dito tayo tatastas para maibaba natin ng konti yung makina. Bilog na bilog.
And mga kaps, natanggalan natin yung para dun sa base ng makina. So ito yun. Ibababa lang natin siya ng konti, then lalagyan natin siya ng mga patigas gamit ang welding at to tubular. Tara, simulan na natin.
Testing na natin mga kaps. Bali, ayun na oh, nakakabit na oh. Yan, ako kaina mo. Mabilis to ngayon. Oops. Alright.